Inyong mo'y delisyosang kalog team, Marat Tony! Marat Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na hindi marunong makontento. May mga moments sa buhay mo na feeling mo parang lahat na lang kulang. Kunwari kanina ang dami-dami mong binili. Bumili ka ng ulam mo, pang umagahan, pang tanghalian, pang hapunan. Gusto mo iba-iba. Gusto mo pag umagahan, adobo. Pag tanghalian, gusto mo sinigang. Tapos pagdating ng kinagabihan, hapunan. Pagdating ng hapunan, ang gusto mong ulam, dinuguan naman. Wow! Daming pera yarn. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratsoni. At yun na nga, minsan sa buhay, may mga araw o oras na feeling natin parang laging may kulang. Feeling natin para bang ginawa mo naman ng lahat pero parang hindi binibigay sa'yo ni Lord lahat. Ano? Baka naman kasi nagtatampo, baka naman hindi ka masyadong nagdadasal. Kinwestiyon na yung pagdadasal no? Pero yun na, ako kasi na-realize ko lang, share ko lang. Merong mga moments sa buhay ko na pag tinitingnan ko yung mukha ko sa salamin, wag ka na mag-deny, may mga ganong moment talaga na feeling mo ang pangit-pangit ko, Maratoni. Oo, so may mga moment na pag tumitingin ako sa salamin, tititig lang ako, tapos parang sabi ko, bakit parang okay naman yung gupit ng buhok ko, pero bakit parang gusto ko magpagupit? Tapos yung mukha ko, parang compared naman nung 2023, parang ngayong 2026, lumiit naman, pero parang gusto ko pang paliitin ng husto. Tapos yung 2023, yung ilong ko medyo pango, tapos ngayon medyo nagkaroon ng tangos, parang gusto ko pang patangusin lalo. Oo, yung may mga moment na parang gusto mong, may something new Parang may something kulang, may something na parang hindi ka satisfied sa kung anong meron ka. May kilala ka bang ganon? Alam mo, sa buhay ngayon, parang na-realize ko, dapat marunong din pala tayo magpahalaga kung anong meron tayo ngayon. No? So, ayun na, na-realize ko nung habang tinitingnan ko yung sarili ko. Ang mahal! Oo, masyadong mahal kapag high maintenance ang lahat ng bagay sa pagmumukha ni Maratoni. Na-realize ko kapag ka magpapagupit. Uy, alam nyo ba kung magkano na magpagupit ngayon? Kung dati, nagpapagupit ka ng mga halagang 40, ang pagpapagupit ngayon, 500. Kung dati, yung pangkilay mo is may nabibili ka atang pangkilay, siguro mga 10 yung pencil, tapos detasa. Kapag wala ka pang tasa, gagamit ka kutsilyo. Ngayon, yung pangkilay, 399. Oh, mahal, diba? Tapos na-realize ko, teka, kung gusto ko patangusin yung ilong ko, panibagong surgery na naman. Charot. Pag panibagong surgery na naman yon, panibagong 150,000 na naman yon. Ay, hindi. Pero syempre, na-realize natin, love what you have right now. Kung ano man yung bagay na meron ka ngayon at kung ano man yung bagay na ipinagkaloob sa'yo ni Lord ngayon, right this time, ngayong January 12, bilangin mo yung mga bagay na sa tingin mo, ay oo nga no. Parang last year, di ko naman nakuha to. O yung mga 2024, 2023, di ko na, wala naman to pinangarap ko lang to Pero ngayon, ay, perfect. Ang laki na ng improvement mo, Oo, nakakatuwa ka. Kung dati nagagawa mong kumain ng 2 kilo ng kanin, 2 kilo talaga no? Ngayon 1 kilo na lang. Nakakatuwa ka. Kung dati, nagagawa mong hindi maligo sa isang buong araw kasi feeling mo mabango ka, ngayon naliligo ka na, nakakatuwa ka. Diba? At least kahit paano small improvements. Small improvements sa buhay mo na habang tumatagal di mo napapansin, ayan yung mga nagpapaganda at nagpapagwapo sa'yo. Sige nga, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo ba kung mukha na bang kontento yan sa sarili niya o parang may gusto pang pagawa? Oo, pwede naman magpagawa. Basta may pera, ha? Mahirap magpagawa kapag kanganga. Siya mamaya, usapang contentment ngayong Lunes.
Magbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?